Hi! Good morning mga moms! Nako, ayan na, fresh from the bed. Mataas na tayo maghilamos. Nagising ako sa tawag ni Daddy June dahil kailangan niya na ako sa store dahil kailangan ng bumili ng hollow blocks. And eto na nga, nako, update lang and chika regarding sa mga nangyari dito ngayon sa Hinaguan Nature Park ni Brenda Beach. So, simulan natin yung kagabi. Na nangyari kagabi is napakalakas ng ulan mula dun sa taas ng pwesto, dun sa mundok na part ng Claveria, no? Lugar dito. Kaya napakataas din ang tubig sa ilog. So, nakita nyo naman siguro yung post ni Brenda na mataas yung tubig. So, until now, pakita ko sa inyo. Ito na yung itsura ng tubig. Anong ilog. Kung mapapansin nyo, may mga doormat. So, ayan na. Medyo bumaba na siya kumpara kagabi. Nasira yung railings ng tulay. Paano magiging daan ko nito? Siyempre ako dadaan. Doon na magiging ending ko nito. So, ayan, may mga bisita tayo. May mga boys tayo dito. Ito yung mga kasamahan ni Bimbo mula sa security. Yan yun sila, oh. Yung mga parang PSG, ganon. Yung mga security kapag may mga events or mga marshals, parang ganyan. So, andyan sila ngayong umaga. Then, ngayong umaga, actually kagabi din, dumating naman yung mga magdi-deliver o yung gumawa ng mga order ni Brenda na mga paso, yung gumawa ng mga paso na magaganda, yung gray. Tapos nandito na dumating na ito, pakita ko sa inyo. Ayan. O, diba? Nagdatingan na sila. Andito na sila. So, isa-set up na lang. Kasi, sisemento sila at ididikit. Kailangan nakadikit siya sa sahig. Naka-steady para hindi po siya malaglag o ano man. Ayan. May mga dala rin sila mga extra paso mula doon sa order ni Brenda. So, nandun sila sa lipad, tignan natin. Pero bago yan, tignan muna natin ilog. Ito yung ilog, oh. Tignan natin nasa yung mga inanod na lamesa niya di. Ayan. Wala. Laki pala nung damage na nangyari dito. Ayun. Yung isa to sa mga in-order ni Brenda noon kasama ng mga lamesa at upuan. Pinanod ng tubig. Ayun. Mga dahon at damo. Wala na yung lamesa. Hindi na siya tuloy ang inaayos. Yan dito. At yung mga tanim dyan, nagbagsakan na rin kasi nasa lakas po ng ragasa ng tubig. Marami pa yung tubig. Sana nakita na yung katawan ng mga nalunod. Kasi base kagabi sa chika, no, may mga nalunod daw. Sabi ng ating mga marites. Ayan. At syempre, ayan na. Napaka-busy na ng mga boys natin. Dito, ayan, may pakyawan na naman nagaganap. It's another pakyawan. Dahil, dito sa part na to, gaya ng ating na-vlog na nakaraan. Ayan. Dito kukunin yung ibang parte ng lupa papunta sa venue. Ayan nga. Sinuhuli. Ay, ano na nila. Hala, yung mga tilapia. Ang koi fish.
ito na yung tinapyasan dito sa part ng fish pan. Naabot kaya? Ayun po yung kanilang foreman. Maaga-aga pa yan. Diba? Kaya busy day po ngayon dito. At bago tayo pumunta sa aking pwesto, wala yung mga isda. Huli. Ano? Saan yung koi fish ay? Mga tilapia yan eh, no? Ito fish ko nang yapon ko. Dagko na ako lutang. Ga ako nang yato dito speaker. Ito naman na yung mga paso. Saan mo na siya i-display, kuya? Ay, papalipat to yung ibang mga halaman. Dito naman yung para sa lupa dun sa kabila. Ayan, pinupuno na po. Kawawa naman yung mga koi fish. Nakuha ka? Nakakatakas? Yan. So, napag-isipan po ni Brenda, sabi niya nga, instead na yung dump truck, kasi maliban sa dump truck na 9,000 isang truck, nakakontrata, pinapapakyaw niya ng 15,000 naman yung mga paghakot. So, medyo mabigat yung magiging gastusin para sa lupa sa likod na ipapatambak para na sa ganun magpantay na siya bago niya ipasimento. Kaya naisip niya ngayon na yung ibang lupa dito sa parte ng fish pan na lang kukuha. Ayan, gaya nga na nangyayari. Tinatapyasan namin nila yon dito. Ayan. Saan kaya yung mga koi fish? So it's really a busy day para dito sa hinaguan. Bago ako pumunta sa farm. Ang tataba na ng ano oh. Lalaki na. Nabawasan? Ang ganda oh. Tatabaan na. Ano? So kung sila yung naglilipat ng lupa, Brenda naman tagapantay. Parang kukulangin pa rin. Tulugan pa. Kaya pa? Ang pauton mo naglayo tayo. Pero pauton mo ng drainage, tumalaw food. Kaya kanan pang drainage ka ng level sa pool, di ba? Sa ground. Kaya pag-drain. Pero nung dito, kalias ang tao. Eh, ito na yung mga koi fish pala. Hoy, asan ang buwan? Koi fish ba ito? Tilapia na? Ha? Asa ibang koi fish? Ha? Isa pa lang? Ay, andun na. Tapos yan yung mga shell. Sarap talaga gataan yan. Ito yung mga maliliit. Yung mga may shell ba? Ay, hindi yan kasama, hindi yan pinaka. Ayan o, yung mga islong maliliit. Kawawa naman sila. Hala. Ilalagay yan doon sa kabila. Eto, anong gagawin dito? Julam na? Ha? Ulam na yun. Pero kailangan mo rin itong dagko. Tubig yung manana yan na pinag-agalon ng sulit sa pool. Nabungkag ang adir. Kailangan sulit din ang kada kayong salaga nga wala na luplak. Buhos na. Ipurmahan, buhos na yan.
Kani ana na lang. Oh, bago bilyada na dagko kay kanang surod sa tubig kanang nga na bugat na kay na magsigitay tayo. Makabakan pa. Kung dili ligo ni mong lublak, bugtag to. Kani dili man ako kumbaka. Paano man siya kanang So kanang sa dintaan ni kay na may kon. I think murag kung malauman ni siya, gamay na lang ang mo kuan ani. Duwa na suka sa nintuhan. Oh, tsada kayo kay magbaklay kay dungawan ng ligo. Ah, Para sa kuan ba? Para sa Bohol Tropics. Nalibil sa yutang ng pool. nga naman kita, pero kani dili bisig pinipin ka. Nakapantay. Kasi gara biya pool kay kalot gid biya. Ah, ini magbuhos mo ibuhos na apil dia. Magbuhos na dami dami pa sa Ayos. Kamulo sila kuan ni pa kuan na siya pa simbulan na daan. Ang buo sila yung dili. Iting yung trabaho buo sa sila. Utang gid para utangon na lang dito pwede utan sila second ana 2 gives di ba? Pwede sa ka 2 gives dia sa hardware. Utangan ba RLC ba? Para continue ba? Kaya naman ko racket food sa kuan. Kita gawad mga dungan og bus-bus ana kay kumaman sila bus ni ya diretso na tiles. Kay man naman pupus ni. Sabay. Diretso na. Basta. Ayun na. Halika na. So, alis na kami, te. Punta muna ako to sa pwesto. So, ngayon, ito naman, NC Donuts. Ikaw, Don, saan ka pupunta? Dili lang ano, maninda. Snacks. Oh, Nakadala ka dito sa daan. Ang putik ko na. Ano ka pa yung ano, maninda. punta ka hardware? Hindi. Kasi ako naman, nagre-request na si Daddy ng hollow blocks para dun sa pwesto. At saka simento pala. Thank you, Ate Annalyn. I love you. Thank you so much sa support. Ayun na. Punta na natin ang Mamshi Store. At ayan nga, isang napaka-busy araw po. Pakaabangan ko sino na lang magla-live. Aray! Bye-bye! See ya!